Hello, good morning guys. Nandito na naman tayo ngayon sa isang continuation na videos na naitampok ko na dati doon sa last video ko nung nagtanggal pa ako ng cylinder head at saka makina, nag-cylinder head at saka piston. So, itong video na ito papakita ko na yung detailed already clean all the parts that I gonna install on this engine. So I will show you all the parts I already cleaned. So this is the engines I already painted. Yan. Ito na yung makina. Malinis na siya. Mamaya kakabit ko na siya. Kakabit ako ng piston ngayon. Ito na yung mga parts niya. Yan. Bago lahat yung piston nito. Tsaka liners. So dito sa Canada, pag once na complete overhauling ako, so ang ginagawa ko talaga, inaugali ko na pipinturahan ulit bago yung parts, yung mga upper parts ng makina. So yan, nalinis ko na lahat yan. Ito na yung mga ready na ikakabit. Kunting lang ng hangin para at least hindi walang alikabok. Itong area na ito, hindi naman masyadong pumapasok yung alikabok dahil malinis naman. Kaya ito yung luma na liners tsaka piston. Lilipat ko lang yung connecting rod nito kasi medyo maganda pa naman. Kaya yan, mostly nalinis ko na. Ito na yung loob ng ito na yung loob. Yan. Nalinis ko na yung loob. Yan. This video is just only a continuation video that I already uploaded last couple weeks. So that you have all the information on this engine. So because this engine is most likely the same on all model on different brand trucks even in the Philippines. Yan. Yun na. Ugali ko talagang pagka magbubuo ulit ako ng makina, talagang detalye yan. Talagang linis yung lahat ng parts. Kailangan nakatakip yung mga posibleng mapasukan ng dumi, yung mga oil galleries, yung turbo kasi hindi naman to siniparate. Kaya yan, malinis yan.
Yan, magkakabit na ako ng ng piston. Kakabit naman itong piston ito. Yan. Bago lahat yung piston na ikakabit ko nito. So, para at least maganda yung resulta ng trabaho. Yun, kapit ko na yung ring niya. So mostly talagang inaano ko na may mga markings ito, kaya lagi ko itong nasa harapan, pero hindi naman ganun ka kasi pareho lang naman tong pin. Pero mostly pagka once na may mga markings, nilalagay ko talaga yan sa harapan. Yun. Kasi kaya may ito dahil ito may markings itong kailangan nakalagay sa camshaft side. So may markings itong piston, kaya hindi ito pwedeng kabaliktad yung connecting rod, kaya may markings ito. Yun. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, so please subscribe my channel so that you are very updated on my most recent video. And you can also share these videos to your friends that same on my line of work. So thank you so much for this
for uh, for this morning, and God bless you all.